Haggard, everyone. Please attention one more time. Haggard yung naong ko. The Tayo. name Just na, that wait is up. associated in this What time now? account. 8:54. Update sa mukha ko. Kuya. Unfortunately, I cannot do that for security and Maliligo ko, guys. I'm going to Tushan. Very happy Philippines. So happy. Ay, nakagala. Yung boses ko pa po apektado. Mayroon bantay sa hita na andito. Gusto ko na guys. Tatrabaho ko ng anak ko sa hindi ako makakilos. Still working. I cannot make noise here. Ayan. Slowly lang yung boses ko. My son still is working. I cannot make noise or move. Make noise surrounding me. Not allowed. Hindi ko sa aking lahat. Ibagala. My family. Sister there in United Arab Emirates. Good morning, Balili. I love you. Taking care of yourself now. GR. Nandyan si Balili sa ano. Dubai, G. Tinulungan ko siya sa just to confirm my understanding. agency. You mentioned earlier, Joel, that Ipasok siya maayos, hindi siya illegal. the Papasok sa guest Dubai. did not yet receiving the for the ST and occupancy on tax. I see. Okay. May I ask the reservation I code of cannot that? make noise. Kanina pa yan, 3 p.m. Alas 8 na. Anong oras na? 8:56. Kapuyat na kaya siya. Matatapos siya 1 o'clock a.m. 3 to 1 p.m. 3 a.m. to 1 p.m. Schedule niya this week. US time. Kaya nag-vlog ako na nakaupo. Hindi pa ako na-supply guys. Hindi ako nakamove-move. Nagtrabaho siya. Yan, update natin sa issue namin dito guys. Thank you for that information. Ay, dyan guys. Bigla na istaharo. Study will na. Pabait ko dyan sa parent coaches mo. Pabait ko dyan pati commitment. So, dalawa dyan ang ano. Tutulungan siya sa isa. And one more thing, may I ask the Kami naman dito ng kuya mo. vessel code? Ako at kuya mo. To survive. To survive sa isa't isa. Helpful each other. Ano ko guys, kulit na kulit. Hindi ko pa ito nasubukan mag-rebound. Go ahead and put it in the hole. Kahit natira ako, takot ako mag-rebound. Masunog yan lalo. Parang patay na siya ngayon. Walang ilaw, kaya gabi ko na naman yung camera ko. Natural. Natural rockness. Hello everyone. Salamat sa subscribers. Salamat sa viewers. Salamat sa inyong kanal. Ito po pag-vlog ko. Pag mapising ko.
Forever tutulong sa kapwa. I-miss yun ko sa channel na to dahil wala ng mama ko. Iniwan ako ng mama ko last February 25. This year, 2022. Para sa inyo na lang po guys. Mamahal ko sa buhay at saka sa mga Pilipinong mahihirap. Nakapasawag ako, iba-vlog ko talaga. Dahil sila ang makukuha ko. Iba-vlog ko at ibibigay ko charity. Charity talaga sa kapwa ko. Yan ang mission ko. Nakaka-inspired yung lahat ng nagcha-charity. Kahit ako hindi mag-charity guys. Isishare ko sa mga kapwa ko lahat. Bless you. Number 1 talaga yun. Love you guys. Thank you for watching. This is your Lilian. Abay iplamas na haron. Naroon ako guys because I am married. Love you. Ingat kayo lahat. Totoo na itong bagong Totoo na itong bagong virus na monkeypox. Monkeypox. I don't know how rapid this one to infect us. Kaya ingat-ingat lang mga higala. Wala akong magawa ng maghagat ng mahina boses. Hindi ko rin tataas ang boses ko dahil still working nasa confidential pa naman trabaho na hindi basta-basta. Transaction involving money. Ayun lang yung buko ko. Lumilipad talaga. Ito na bira. Wala bira. Piliin na tayo doon. 7 minutes na. Ay, palalag ko lang. Palalag in Manila. Ingat ka dyan palagi. Tripod. Taking care of your health. Yung idara na to. Shout out to Gilbert. Alam mo na yan din. Ingat ka sa trabaho mo doon. Titing Gilbert. My instant baby in Manila. Bigla rin na wala. Iiyak-iyak yung tanong. Pati Lilian mo. Namiss ko ikaw. Hindi ko nakalimutan bata ka. Sobrang kapait mo. Nakaiyak ko, kapaitan na. Nilak-lakot ko. Nahuna ko sa'yo ito. Ipurga, alam kung maririnig ang audio natin ito. Ano pala ito? Maririnig kayo? Ilak na naman ko kahit hinamdam akong piting. Tabuong talaga ata. Pero sabi ng paparoon niya, lagi ka rin inaano ng... Thank you for staying on the line with me. Just would like to know since I saw some Client. notes here that this reservation was cancelled. And may I know the reason why it has been cancelled? Ano lang guys, confidential yan. Trabaho about pera.
milyon-milyon na pera sa Canada, USA, Australia. Yung mga booking ng mga Let me go ahead and present the about sa mga taxis. please stand by. I'll be back for Ang kumpanya nila ang nagkukulikta na pinahula. Ito kayo, tagalog mo sa mga taxis. Taxis sa gasolina. Gasoline station. Aabot ng mga 1 million. Never ako mag-ano na. Never ako mag-disturb sa kanya. 10 minutes na guys. Thank you for watching everyone. Thank you for watching. Walang magagawa sa inyo. Ganito lang tayo. Thank you. May the Lord bless us everyone. Sana nasa mabuting kalagayan ko lang. Shout out to Duma, Mananita SW. Shout out to Junabing, sana mag-blessing ka na lang ka. Shout out to Bunso dito. At sa anak mo doon. Shout out to Rocky Banis. Kay Mika, kay Jonas, kay Nico. Ang pinagda din. Shout out kay Jennifer Lopez. Salamat. Naminis ko kayo lahat. Shout out to Jojo. There in Canada already. Our best friend of Jennifer Ramos. Shout out to Bernie Borito. Bernie Parangkar. Shout out sa inyo. Shout out sa Dio Landes. Kay Victorino. Shout out sa inyo mga palangga. Mga classmate ko. Sana bigyan pa tayo ng mahabang buhay sa ating mga kapal para makita tayo po. Kita tayo dyan po. Maraming salamat. Sa last reunion natin mga classmate ko, lahat silang pa rin ang tinitito. Ilipay kayo sa reunion natin. Memorable kayo sa akin yung nagdamag kayo lakot sa parte. Minis ko talaga yung gym. Kabataan natin. Shout out to Leo, may kapatid ang Budok Jiro. Shout out sa iyong anak, si Jonas at saka kay Little. Akong sister Emma, mag-ingat ka dyan. Magdasal ka din para sa application mo dyan. Dinalin, magdasal ka para sa application mo. Duna, magdasal ka sa application mo. Shout out to Hilda. Shout out to MG. MG. GM. Aplikan ko sa winners. Ingat ka lang ka. Shout out sa aking mga higala dyan. Sa Natal State University. Sana ka nag-aral. Shout out to LCBG, Natalala family in Canada. Shout out to Pixie Landis sa Abang. Para natin sa first my family. Shout out sa family ni Kuya Bodo, Joseph Abay-Atay in USA. Shout out to Auntie Lara Nunez at kay Tito George in America. Ang pinaglahat ka na mga higala mga family ko. May the Lord bless us. Shout out to sa tatay ko na hindi tumulong sa mama ko ni Piso. Ano ba yan? Nawala ng tunay ng asawa.
Nag-iisa niyang asawa, and pinakasalan, pero ano nangyari? escalated. Hindi na lang sumipot yung isang tingin sa labi ni mama. Oh, Lord, my mother is in your hands, O Lord. Right now, once I'm done. Shout out to Pinoy. By the way, this call is monitored. May Tiyo at Tia Linda. Shout out to Tia Risha. Shout out to Ikan. I love you dyan. Salamat sa pag-alaga mo sa mga mahal ko sa buhay dyan. Ito Tiyo at Tia. Shout out at Bibi Rosario. Lucas Larito. Love you, Ate. Shout out to Ate Jocelyn. Shout out to Tia Dudu. Ang kapatid Ate Jocelyn. Shout out to Ate Elizabeth Castro. Sinundan na kami sa mga. Shout out to Inday Family Dayday. 15 minutes na lang ka. Salamat. Mas ko yung mahal sa buhay ko. Ngayon magawa mo ko lang kasi ako dito. Ito na, mag-iwan ko lang dito. Shout out to everyone na hindi ka na-mention. Shout out sa driver sa Balahaga na tinulungan ako subscribe sa luma akong YouTube channel pero hindi nagsasis. Salamat sa iyo doon. Sorry pag hindi ako pasakay na yung minsan dahil iba naman ako unang nakapila sa iyo. Bye bye everyone. Assalamualaikum. Middle is. I love you guys. Mas nila. Hindi ko alam kung paano hindi trabaho ka ko. Hindi mo kasi suling mata. Bye bye everyone. I love you. I don't love this us. Ito pa ito na kuko. Ito panglinis. Sige pangamot. Sorry everyone. Sorry I will cut my nail. Magkakat ako kaya ayusin ko yan ko. Position ko. Hindi makita yung kakakain. One moment please, I'm still on the way up before. Ito na lang mga kalangga. I love you. Bye.